Today, me, at are Akinsan, I show namin yung uh, antique bottle collection. So, hello everyone! Today, my mom and dad will introduce my daddy's antique bottle collection. Thank you very much! Hello everyone! Um, ngayon ay ipapakita ko sa inyo na naman ang antique battle collection ng aking husband. Uh, ito ay ang mga battle na nakuha namin through online. Itong mga ito. Ito. Ito siya. So, hindi ko po alam kung magkano ang halaga nito isa-isa. Pero ito ay mga uh, collection niya na mga antique. At ang edad nito ay early 99, uh, early 19s. So, early 1900s. Ito siya. Wala na tayong makikitang bottle na ganito sa ngayon. Tapos, ito ay ang battle ng cartons cartons HP sauce na may edad na na almost 100 years. Tapos, um, itong bottle na to, ang kanyang takip ay ganito. See? Ito. So, nakakuha kami ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anong, pito. So, pitong bottles na ganyan. So, according doon sa binila namin nito, nitong bottles na ito. Uh, habang naglalakad siya sa trails uh, somewhere in British Columbia, dito sa Canada, ay nakukuha niya ito sa daan, tapos uh, dinidig niya at nilinis sa kanyang inipon. So, yung iba naman ay binigay ng kanyang mga kaibigan. So, nakapag-ipon siya, pito binili namin. last year pa ito namin binili. Nakalimutan ko na kung how much yung isa nito pero it doesn't matter. Ito naman ay uh, I don't know kung anong klaseng battle ito. Pero ang idad nito is almost a hundred years. Kasi nga antik. So ang kanyang ang kanyang takip ay Ganito parang yung nasa wine. Ganyang pake. So iyan, a green yung kulay niya. At saka to Ito naman ay perfects. Wala akong idea kung ano yung perfects. So masasabi natin, antique daw ang isang bottle kapag may numbers siya dito at tapos may mga circle siya. Yan. Tapos meron siyang uh, sign na diamond sign dito sa puwitan ng bote na ito. Kaya sinasabi nilang antique. Ito naman ay uh, beer bottle na also, ang edad niya ay 100 years. So, dito naman, makikita natin na may circle siya sa, sa puwet. Ito. Ito ang katunayan na siya ay antique. At itong baton na ito ay Javix. Uh, so, ang Javix ay kung alam natin yung Clorox yun yun yung Clorox na bleach yun yun ang sisidla noon noong unang panahon si nakikita nyo guys meron siyang sign na diamond diamond sign tapos meron siyang nakasabi dito trademark at may pangalan na Javix so ito ay isa sa mga antique battle then Uh, tapos ito ay also it's a perfect kagaya nito kaya lang ito ay small medium so tapos may meron siyang um uh, yung kanyang handle ay may ganyan so tapos dito dito meron siyang sign na eto diamond din meron siyang sign dito diamond so legit na, na antique wala naman tayong makikita sa ngayon na ganitong bote everywhere everywhere else sorry kahit saan sinya na po ito isa ding javex at tapos um ito ay I think ito ay sisidla ng gatas maybe gatas ng kalabaw <laughs> no gatas ng baka siguro kasi white bottle siya tapos makikita mo dito sa puwitan niya is my circle. Tapos, meron din siyang diamond. According dun sa research namin, basta may sign na diamond dito, yun ay legit na um, legit siya na antique. Yan. At ito naman yung pinakamalaking uh, perfects. So, I don't have idea kung ano yung perfects. Then again, dito makikita ang isang circle. Uh, tapos, meron siyang uh, sign ng diamond dito sa puwit niya. Sa puwitan niya. At ito ay malamang maybe wind. Wind siguro to kasi meron siyang drawing na grapes Tapos dito, meron din circle, may diamond and made in Canada. So, meron kaming ano nito. Uh, tatlo, tatlo ang naipon namin. At uh tapos meron pa akong papakita ng isang pinakamataas na bottle sa balat ng Canada. Just kidding ipapakita ko sa inyo yung pinakamataas na bottle. So, ito yun mga kabayo and mga guys, ito ang pinakamataas na bote na aming nakuha na aming collection as an antique. May taas siya na 3 feet and ilan nya? 3 feet and a half. 3 feet and a half. Pwede mo siyang ilagay sa corner ng bahay uh, as a base or kung ano man lang gusto mo gawin, like a display. So, ito lang lahat ang, ang aming antique collection ng bottles. At sa susunod, sa susunod, mga... So, ang aning ipapakita sa inyo ay ang kanyang coins collection na meron doong kakaibang mga coins na talaga namang antique. So, ipapakita lang namin sa inyo sa susunod pa namin mga vlogs. So, maraming maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli. At uh, miga-miga shout out sa lahat ng mga nanonood dyan at Thank sa aming you. mga supporters. Maraming salamat. Have a good day.